Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, hirap na hirap naman yung sumagot sa kanya ng, Hindi ko alam. Hindi ko alam. Kaming mga nasa baba walang karapatang makita ang kataasan. Kung gusto niyong malaman ang kinaroroonan ng Panginoon, hanapin niyo ang mga masugid niyang tagasunod. Sila ang nakakaalam sa kanyang kinaroroonan. Dagdag pa nito na, ang tanging gawain lamang nila sa bayan, magtinda ng mga karne, na lalason sa katawan ng mga patabain nilang baboy. Karamihan kasi sa lahing kanilang pinagsisilbihan, hindi kumakain ng purong karne ng tao. Upang mas maging masarap ito, kinakailangan muna nila itong lasunin sa loob ng 1 taon bago anihin. Pagtatapat pa nito sa kanya na, ang bayang napuntahan nila ay isang palakihan ng pagkain. Lahat ng naninirahan dito, nakatadhanang maihain sa hapagkainan ng kanilang mga pinuno. Dahil dito, walang pag-aalangan namang tinanong ni Hernando kung sino-sino ang mga nilalang na tinutukoy nito. Pagkabahagi naman niya ng mga tanong na yan, pinasundan niya ito ng isang malakas na palo sa likod ng matanda, dahilan para muli itong sumubasob sa lupa. Halos hindi na rin yun nakakahinga ng maayos, buhat sa pinsala nitong natamo. Gayunpaman, hindi niya pa rin yun pinakitaan ng awa, gawa ng sa isip-isip niya. Yun lamang ang tanging paraan para magkausap sila ng matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pagtatanong niya rito, doon niya napag-alaman na kagaya ng dibinong anghel, nagkaroon din si Magnifico ng 5 pinagkakatiwalaang mandirigma. At ang 5 yon, nagsimula sa makapangyarihang lahi ng mga aswang. Nabanggit din ito na, ang pinakamataas na antas ng nilalang na nanunungkulan sa kanang kamay ni Magnifico ay ang napapabilang sa lahi ng mga maranhig na may mga dugo ng hanagob. Ang mga nasa ibaba, pawang pinuno na lamang ng matataas na uri ng mga aswang. Kabilang sa mga ito, ang lahi ng Guwadon, na kilala rin sa tawag na bihilanting aswang, dahil sa kakayahan nilang kopyahin ang anyo ng hangin. Nandyan din ang Magindara, ang aswang sa dagat, sinaunang lahi ng mga abwak na naninirahan sa ilalim ng lupa, at ang pinakahuli sa lahat, ang namumuno sa lahi ng mga sigin-sigin. Lahat ng uri na nabanggit, napakalayo sa mga pangkaraniwan na madalas na nakakalaban ng mga albularyo. Bawat isa sa mga ito, may kanya-kanyang hangarin at pangarap kung saan dahil dito, imposible silang magsama-sama. Ang kaso lang, dahil sa Encantadores at sa kapangyarihan ng susi ng panahon, na kaya sila nitong mapagbuklod. Yun lang din ang naiisip na dahilan ni Fernando kung bakit nagsama-sama ang ganoong mga nilalang. Gayunpaman sa kabila nito, hindi naman siya gaanong nababahala dahil naniniwala siya na di hamak na mas malakas ang 5 mandirigma ng dibino kumpara sa mga ito. Minsan na rin kasi niyang nasaksihan ang pamamaraan nito sa pakikipaglaban. Ayon sa kanya, sa lahat ng antingerong nakita niya, tanging mga yun lamang ang nagpahanga sa kanya. Bukod kasi sa taas ng antas ng mga kabal at baluti nito sa katawan, nagtatangan din yun ng mga sinaunang sandata. Bawat kampilan, punyal, sibat at mga kalasag nilang tangan, may mga baon din itong hindi pa nakikilalang mga mutya. Sinasabi rin ng mga kapatid ni Hernando sa samahan, pawang ang mga taong yun lamang ang may ganitong dugo na binabalot ng isang makamandag na lason. Kaya sila merong ganon, ay dahil sa iyo nang nagsisilbi nilang huling depensa laban sa mga demonyong di hamak na mas malakas sa kanila. Bawat isa rin sa mga mandirigma may mga katuwang na diwata
Isa rin ito sa mga gumagabay sa kanila upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan laban sa puwersa ng masasama. Pagtatapat pa ni Hernando na ang pangunahing mutya ng mga ito ay hinati sa 5 peraso. Walang makapagsasabi kung ano ang kakayahan nito sa kadahilanang sa loob ng mahabang panahon, di pa yon ginagamit ng 5 mandirigma. Kadalasan, kung hindi pisikal na lakas ang kanilang ipinapamalas, ginagamit nila ang konting porsyento ng lakas ng kanilang mga mahiwagang sandata. Yun pa lamang ang ipinapakita nila, kaya na may lahat ng kapatid sa samahan, walang ideya kung ano ang sukdulan ng kakayahan ng bawat anghel na tagasunod ng dibino. Matapos naman niyang maalala ang mga bagay na yan, nagpatuloy ang kanyang masinsinang pagtatanong. Sa bawat pagtanggi ng matanda, walang patid niya itong pinapalo ng tipak ng kahoy sa alinmang parte ng katawan nito. Upang manuot din sa kanyang katawang lupa ang sakit na maidudulot nito, sapilitan niyang ibinaba ang mga depensa ng katawan nito. Dahil sa ginawa niyang yan, naranasan ng nilalang ang pinakamahabang 5 minuto ng kanyang buhay. Hindi naglaon, nang dumating na sa puntong parang mamamatay na ito, doon na rin yung nagsimulang magsalita, ukol sa mga mandirigmang enkantadores na tinutukoy nito. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito na malabo niyang matanong ang mga nilalang na yan dahil palagi itong nakabuntot kay Magnifico. Pagtatapat pa nito sa kanya na nakarinig yun ng usapin noong nagdaang araw na umalis ang mga ito. Ang tanging namamahala sa bayan ay yung mga pinagkakatiwalaang mangkukulam ng 5 mandirigma ng kaliwa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, muli niya itong pinalo ng tipak ng kahoy sa balikat, sabay tanong dito ng, "Nandirito rin ba sila? Kung gayon, samahan mo ako." Hindi kita maaaring masamahan, Antingero. Kung magpapakamatay ka, ikaw na lang. Hindi mo ba nauunawaan ang mga paliwanag ko? Baluarte namin ang lugar na ito. Dahil sa pagkawala ko ngayon, paniguradong nagdududa na sila sa mga nangyayari. Minuto na lang ang pagitan bago kanila matagpuan. Seryosong sagot naman ang matanda. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang inihipan ng dasalang dulong parte ng kahoy, sabay palo sa ulo nito. 10 beses niya itong ginawa na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung bawian ng buhay. Nang masipat naman yun ang mambabarang na kanyang kasama, agad naman siya nitong inawat, gawa ng pakiramdam nito, nawawala na siya sa kanyang sarili. Pagsilay naman niya sa lalaki, di naman niya maiwasang mapangiti. Hindi naglaon, dahan-dahan na rin kumalma ang kaisipan niya hanggang sa mapansin na lamang nila ang paghihingalo ng matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay nilang patay na ito, agad naman silang gumawa ng uka sa malapit para ilibing ang bangkay ng matanda. Bago din niya ito itapon sa ukang yon, sinigurado niyang wala na sa katawan nito ang bertud nitong tinatangan. Matapos naman nila itong gawin, sa tulong ng mutya ng talisay, muli silang nagpalit anyo. Nga pala, pinuno, buto ng talisay ang mutyang pagmamay-ari niya. Wala itong kaligtasan o proteksyon na naibibigay, pero napakahusay nitong magkubli sa taong kasalukuyan niyang kinikilala bilang maestro. Dagdag pa ni Hernando na dahil sa mahinang kakayahan nito, pawang mga antingero lamang na nagtatanga na ng makapangyarihang mutya ang nagkaka-interes dito.
Hindi rin yun basta-bastang nakukuha, gawa ng kung hindi pantas ang taong naghahanap dito, paniguradong kawangis lang nito ang kanyang makukuha. Matapos naman niya itong gamitin, agad din naman silang bumalik ng bayan para maghanap ng mga mangkukulam. Sa pagdating naman nila sa merkado, agad namang tumambad sa kanila ang mga taong nagkakagulo dahil sa pagkawala ng isa nilang kasama. Ayon sa mga taong nag-ieskandalo sa lugar, imposible para sa matandang yon na umalis ng walang pasabi. Pagtatapat pa ng mga ito na, mahalaga para rito ang kanyang mga paninda, kaya malabong iwan niya yon nang walang nagbabantay. Nang marinig naman nila ang lahat ng pinag-uusapan ng mga nilalang, pabulong namang umihip ng dasal si Hernando na siyang naging sanhi upang magising ang kanyang ikatlong mata. Nang mapansin naman niyang nakikita na niya ang anyo sa likod ng pagbabalat kayo nito, doon na niya inumpisahang hanapin ang sinasabing mangkukulam ng matandang pinatay nila. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, doon niya nasipat ang isang mayamang matandang lalaki na pumapagitna sa mga nilalang na nag-uusap-usap. Bagaman hindi yun umiimik, nasisiguro ni Hernando na yun na nga ang taong kanyang hinahanap. Upang madukot naman yun nang hindi sila natutunugan, matyaga naman niya itong minanmanan hanggang sa marinig niya na yung magwika ng, "Magsiuwi na muna kayo. Kami na ang bahalang maghanap sa kanya. Iwasan niyo rin gumawa ng eskandalo sa mga nasasakupan ninyo. Tandaan ninyo, kami ang namamahala ngayon. Sino man ang lumabag ng patakaran, magkakamit ng parusang magmumula sa amin. Nagkakaintindihan ba tayo?" Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yan, agad namang tumahimik ang lahat. Maya-maya pa, paisa-isa na rin yung nagsialisan hanggang sa bumalik na ang normal sa paligid. Matapos naman nila yung masilayan, di naman nila maiwasang magtaka, gawa ng ang pakiramdam nila parang hindi man lang napansin ng mga tao ang nangyari sa lugar na yon. Hindi naglaon, agad din namang binalot ng mamimili ang buong lugar, dahilan para pansamantalang mawala sa kanilang paningin ang mangkukulam. Akala ng nilalang madali niyang matatakasan itong si Hernando, pero bago pa man ito makalayo, nagawa na nila yung matunugan. Pagsilay naman niya sa matanda, pasimple naman nila itong sinundan hanggang sa marating na nga nila ang isang bahay na may ikalawang palapag. Napakagara din ng labas nito, na parang isang pangkaraniwang tao lang talaga ang nakatira. Sa pagpasok naman ng matanda sa loob, napansin naman nila ang pagpapaiwan sa labas ng bahay nito ng dalawang tagasunod nitong gabunan. Dahil sa pangyayaring yon, di naman maiwasang matuwa ni Hernando sa kadahilan ng mas nananabik siya kapag hindi madali ang kanyang ginagawa. Upang maisakatuparan naman nila ang kanilang binabalak, pansamantala muna silang humanap ng ilang na pwede nilang mapagkublian. Hanggat maaari, nagpakalayo-layo sila sa baryo, lalo na't aminado sila na wala sila roong mapagkakatiwalaan. Sa pagsapit naman ng gabi, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magpahinga sa ilalim ng puno. Habang nakahiga, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kanilang gagawin. Medyo hindi na kasi mapakali ang kasama niya noon, gawa ng marami itong napansing kakaiba sa mga lugar na napuntahan nila. "Manoy Hernando, hindi ka man lang huba nababahala sa ating mga gagawin? Alam ko nanganganib tayo ngayon dahil nasa pugad tayo ng ating kalaban. Isang pagkakamali lang,
hindi na tayo makakalabas. Mahinahong wika ng lalaki. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Wala ka rin naman ang magagawa. Kung hindi ka sa akin susunod, dalawa lang ang pupuntahan mo. Kung hindi magiging isang ligaw na kaluluwa, walang hanggan kang magtatampisaw sa impyerno. Pero kung susunod ka naman, nasisiguro ko sa iyong mabubuhay ka pa dito ng matagal, kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Magtiwala ka lang. Hindi naman ako baliw para ipahamak ang sarili ko rito." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong ibinaling sa bagay ang paksa ng kanilang pag-uusap. Ang nais kasing malaman noon ng lalaki kung meron ba yung maitutulong sa kanya upang mapadali ang kanilang ginagawa. Matapos naman itong makapagwika, bahagya naman yung napatahimik nang marinig nito ang malalakas na halakhak ni Hernando. Hindi nito mawari kung anong ibig niyang sabihin, pero mas pinili na lamang nitong makinig sa mga bagay na kanyang sasabihin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nga nalaman ng mambabarang ang kanyang plano. Ayon sa kanya, para makuha nila ang mangkukulam, kinakailangan muna nilang paslangin ang mga gabunang nagbabantay dito. Inaasahan din niyang hindi pa naman babalik ng bayan si Magnifico, kaya madali nila itong maisa sa katuparan nang walang makakatunog sa kanilang mga kilos. Pagtatapat pa niya sa lalaki na ang kinakailangan nitong gawin, siguraduhin hindi makakatakas ang kanyang mga madarakip. Dagdag pa niya na sa bawat gabing daraan, ang magsisilbi nitong hintayan ay ang ilang kung saan sila ngayon nagpapahinga. Napansin kasi niyang yun lang ang nag-iisang lugar sa buong bayan na pwede niyang mapagtaguan ng bihag, kung kaya't hindi na rin siya nag-alinlangan na gawin itong kuta pansamantala. Dagdag pa niya na hindi lang ang mangkukulam ang kanyang pakay, bagkus kasabay din ng mga aswang na nakikita niyang walang pagdadalawang isip na nananalasa sa buhay ng mga pangkaraniwang tao. Mariin din niyang inilahad na upang maisakatuparan ito, kinakailangan niyang gumawa ng bagong pagkakakilanlan na siyang tatatak sa isip ng kanyang mga kalaban. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay-bagay, hindi na rin siya nag-alinlangan na mag-isip ng mga kasuotang angkop sa kanyang gagamitin. Ang nais kasi noong palabasin ni Hernando, maging isa siyang buhay na kamatayan para sa mga ito. Dahil sa mga naisip niya, inabot siya ng 3 araw sa paghahanda. Habang abala ang mga aswang sa kani-kanilang mga trabaho, silang dalawa naman naging abala sa paghahanap ng mga telang gagamitin niya. Purong itim lang noon ang pinamili nila, kung saan tuwing lumulubog ang araw, pinagtutuunan naman nila ito ng pansin para tahiin. Hindi naglaon. Nang maihanda na niya ang lahat, agad naman niyang sinukat ang bago niyang kasuotan. Habang pinapakiramdaman niya ito, naging abala naman ang kanyang kasama sa pag-aayos ng karit na gagamitin niya. Upang masigurong matibay ito, pinasukan niya yon ng kanyang mga alagang insekto. Matapos naman yung gawin ng lalaki, agad naman itong ibinigay sa kanya ang kahoy para paglagyan ng kanyang sandata. Pagsilay naman doon ni Hernando, agad naman niya itong iniabot, sabay baon sa pinakadulo nito ng punyal ng kanyang kapatid. Matapos naman niya itong gawin, binalutan niya ito ng sabulag para ang paningin doon ng mga aswang, isang tunay na karit talaga. Nang maihanda na rin niya ang lahat-lahat, muli siyang umihip ng dasal para maikubli ang kanyang muka. Kaya naman niya ito ginawa ay para magdulot ito ng takot
sa mga nilalang na magiging biktima niya. Nang may sakatuparan na niya ang kanyang nais, naghihintay sila ng gabi kung saan na taong walang buwan. Napakahalaga kasi nito para sa kanya nang sa gayoy maging katakatakot ang kanyang gagawing paniniwala. Pagdating naman ng oras na yon, hindi na rin siya nagdalawang isip na lisanin ang kinaroroonan ng kanyang kasama. Upang masigurong hindi naman siya nito tatakasan, gamit ang espiritual na tanikala, ginapos niya ito tapos ipinako niya yun sa puno kung saan sila nagpahinga. Sinigurado din niyang mamamatay ang lalaki sa oras na mag-isip ito ng masama laban sa kanya. Matapos naman niya itong gawin, agad naman niyang binagtas ang daan pababa ng ilang. Hindi naglaon, nang makapasok na siya sa bayan, doon na niya sinimula ng kanyang pananakot sa mga nilalang. Dahil sa inaasahan naman noon ni Hernando na nanginginain ng mga ito, hindi na rin siya nagdalawang isip pa na maghanap sa mga bubong ng bahay na malapit lang sa daang tinatahak niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin naman niyang napakatahimik ng paligid. Akala niya nagkakamali siya ng hinala pero kalahating oras pa ang dumaan, bumungad sa kanya ang isang aswang na nakalapag sa isang bubong na gawa sa anahaw. Habang nakadapa ito sa lugar na yon, dahan-dahan itong naghahanap ng butas para makasilip sa loob nito. Maya-maya pa, nagsimula na ring dumapo doon ang iba pa nitong mga kasama dahil sa amoy ng sanggol na nalanghap nila. Pagsilay naman ni Hernando sa mga ito, dali-dali naman niya yung nilapitan, bit-bit ang kanyang karit. Sa pamamagitan ng sabulag at bilis ng mutya ng kulog, hindi napansin ng mga nilalang na yon ang kanyang paglapit. Habang abala naman ang mga ito sa paghahanap ng butas, bahagya na lamang yung natigilan nang masipat siya nitong nakaupo sa pinakadulong parte ng bubong habang dahan-dahang iginagalaw ang kanyang karit ni kamatayan. Pagsilay naman ng mga ito sa nanlilisik niyang mapupulang mga mata, agad naman yung binalot ng takot sa mga katawan nila. Mas lalo ring tumindi ang naramdamang pagkasindak ng mga aswang nang mapansin nito ang bunganga niyang halos umabot na sa tenga. Nababalot din ito ng mga malauling na pangil na siya namang nagdulot ng palaisipan sa hanay ng mga nilalang. Pag-alma naman ng isa sa mga ito, takot na takot naman yung nagwikas sa kanya ng, Sino ka? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang diwata ng kamatayan? Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, gamit ang buhay na salita, pabulong niyang iniba ang boses niya. Nang mapansin naman niyang napakalalim na nito, agad naman siyang sumagot sa nilalang na yun ang, Oo, ako nga. Susunduin ko kayong lahat. Hanggang ngayong gabi na lamang ang inyong mga buhay. Nakalathala na yan sa libro ng kamatayan, kaya kahit hindi kayo sumang-ayon, sapilitan ko kayong dadaragin patungo sa impyerno. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, bigla namang nagsipulasan ng tatlo nitong kasama, subalit bago pa man yun makalayo, napuluputan na yon ng kadenang nagbabaga. Mabilis itong bumaon sa mga katawan nila hanggang sa puwersahan na yung hinila ni Hernando pabalik. Matapos naman niya itong gawin, bakas sa pagmumuka ng mga nilalang na yan ang matinding takot at ang kagustuhan nilang mabuhay pa. Gayunpaman sa kabila ng kanilang pagmamatigas, dumating na rin sa puntong natalo na sila nang hindi niya masukat na lakas. Pagdarag naman niya sa mga ito papalapit,
Agad naman niya itong pinatawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng pagtaga sa mga leeg nito gamit ang karit. Matapos naman niya itong maisakatuparan, dahan-dahan na ring pumasok ang mga nagbabagang kadena sa loob ng kanyang kasuotan. Nang masipat naman yon ng 2 aswang, halos hindi na yun makaimik sa kanilang kinaroroonan. Ni pagsalita, di na rin nila ito nagawa. Kaya nung mapansin naman niyang sindak na ang mga ito, agad naman niya yung nilapitan. Unang ginawa doon ni Hernando ay ang bulungan niyo ng sumpa na magbibigay pahintulot sa kanya na bawiin ang buhay ng mga ito anumang oras niya gustuhin. Kaya rin siya nagpasyang buhay ng 2 ay para maipalaganap ang kwento ukol sa kanya. Matapos naman niyang maisakatuparan ng lahat, doon na niya sinimulang ibaba ang kanyang suot na talukbong. Harapan niyang ipinakita sa mga nilalang na yan kung gaano nakakapangilabot ang kanyang itsura. Ayon sa kanya na noong mga panahong yon, parang dyablo na talaga siya kung titingnan. Bukod sa bungo na lamang ang kanyang ulo, ipinakita rin niya sa mga ito kung gaano kademonyo ang mukha ng nilalang na ginamit niya sa pagbabalat kayo. Bukod din sa 4 niyang sungay sa noo, kapansin-pansin din ang simbolo ng impyerno na nakaukit sa ibaba ng kanyang 3 mata. May nakalaylay ding nagbabagang kadena sa kanyang leeg, kalakip ng isang susing nagliliwanag. Halos hindi rin makita ng mga aswang ang ibang parte ng katawan niya dahil sa ginamit niya roong sa bulag. Paghawak naman niya sa mga balat nito, agad naman itong naramdaman ang hindi maipaliwanag na hapdi. Sinubukan pang magpumiglas ng 2 pero dahil sa sobrang tigas ng mga daliri ni Hernando, wala rin silang nagawa. Maya-maya pa, nang medyo nang hihina na sila, doon na sila nito binitawan, sabay wika sa mga ito ng, Ibakalat ninyo ang tungkol sa akin. Abisuhan niyo sila. Nalalapit na rin ang kanilang mga araw. Bibigyan ko kayo ng 12 oras para maihayag sa mga kadugo ninyo ang mensahe ko. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang mabilis naman itong pagkaripas ng takbo. Nang mapansin naman niyang wala na ang mga nilalang na yan, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang kasama. Hindi na rin muna niya dinaanan ang bahay ng mangkukulam dahil ang nais niyang mangyari, mabulabog muna ang mga nilalang na nakatira sa bayan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kalat na nga ang tungkol dito. Yung mga aswang sa lugar, animoy nabubuhay na noon sa takot, buhat sa kanilang mga nalaman. Karamihan din sa kanila umiiwas na munang lumabas, nang sa gayoy hindi sila mapagdiskitahan ng diwata ng kamatayan. Habang hindi pa naman gaanong malala ang mga nangyayari, pilit namang gumawa ng paraan ng mga mangkukulam para mapigilan ang banta sa kanilang samahan. Kagaya ng inaasahan, wala ring kaide-ideya ang mga ito na si Hernando na pala ang nangdidiskita sa kanila. Makalipas pa ang 1 linggo, nagpatuloy ang kanyang pagpatay sa mga nilalang. Gabi-gabi niya yung ginagawa, dahilan para magdulot yon ng matinding takot sa lahat ng nasasakupan ni Magnifico. Dahil sa pangyayaring yon, nagbigay naman yun sa kanila ng mataas na lamang sa hanay ng kanilang mga kalaban. Ang mas ikinatuwa niya pa noon ay kahit ilang beses na siyang umaatake, hindi pa rin napapansin ng mga ito ang pagbabalat kayong ginagawa niya. Paniwalang paniwala talaga ang mga aswang na ang lumilipol sa kanila ay ang diwata ng kamatayan.
Nang mapagtanto naman niyang hindi na nakatuon sa mga antingero ang atensyon ng mangkukulam na kanilang punterya, doon na siya nag-isip ng isang mahusay na plano. Isang gabi, habang naglilibot ang mga nilalang sa paligid, nagpasya siyang wag na munang gamitin ang kanyang pagbabalat kayo. Ang ginawa niya noon, patagong lumapit sa bahay ng mangkukulam para paghandaan ng isang mabilis na pag-atake. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, maigi naman niyang pinag-aralan ang bawat kilos ng mga gabunang nagbabantay. Hanggang sa makasilay na siya ng isang butas na seguridad na ibinibigay ng mga ito. Nang mapagtanto naman yun ni Hernando, agad naman niyang sinuot ang kanyang pagbabalat kayo at sa pamamagitan ng mutya ng kulog, walang pagdadalawang isip niyang pinasok ang bahay ng matanda. Pagtagos naman niya noon sa pinto, doon na siya nagsimulang sumipol, hudyat ng kanyang pagdating sa lugar na yon. Okay, grabe ang angas ng ginawa ni Hernando. Alam nyo, hindi ko naisip yun hindi talaga. Kasi magpapanggap ka bilang isang diwata ng kamatayan. Diba tapos yung sa bulag niya, sobrang lakas. Isipin ninyo si Hernando isa pa lang to sa mga mandirigma ng dibinong anghel. Paano pa yung 5 o yung mga natutulog na mandirigma nito? O sabihin na natin na oo malakas sila. Pero yung talino, iba yung talino ni Hernando, naisip niya yun. So oo nga naman, yung kalaban niya may isip na, teka lang, diwata yung kalaban natin, hindi pala yung mga antingero. So ibang paghahanda yung gagawin ng mga ito. Tapos, pag nagkaroon na ng tapatan, yayariin sila ni Hernando gamit yung kakayahan niya sa kanan. Well, pwedeng ganun. Ano lang naman to sa akin hula-hula lang naman to kasi medyo na-excite ako sa susunod na episode kasi alam kong bakbakan na to Pasok na siya sa teritoryo, tapos nakuha niya na yung atensyon ni Magnifico. So, pahintay na lang ako sa next episode. Sisikapin kong i-upload mamayang madaling araw. Sana may hintay ninyo. Yun lang. Salamat.